yung jeep. Yan. 原路去，原路回。3点40我们回到船上集合就好了。船停在4号码头，4号码头。Saan tayo dadalhin yan? Senggang? Diyan lang? Dadalhin tayo sa Cebu nito. Cebu. Indonesia sa Ito yung jeep ng Pilipinas. Ito yung jeep ng Cebu. Hindi sila maniniwala. Sabi mo na taxi ng Taiwan. Taxi ng Taiwan. Ito yung dagat na nakulangan ng asin. Ah, marami ka rin pala kasabay eh. Kaya nga. Tatin na nga tayo eh. Uy, dun! Yan! Dun! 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 Ayun sa one. Bakit hindi tayo nihatid? Ayun sa one. Oo. Si Juan. Si Juan dyan. Si Juan. Solo flight. Dito. Ito yung taxi ng dagat. Ito siguro yun. Ayun oh, sa dulo. Ay, niwan tayo. Doon daw tayo. Oh. Doon tayo sa one. Ayun, yun. Ato, kayo dun. Ay, ang wangho. Yan. Oy, saan kayo pupunta mga katropa? Doon sa wangho. Ha? Dito kami pupunta sa bangka. Ito yung, bakit parang lumilindol? Siyempre. Ala, umuga, uy. Humawak ka lang. Ayoko sumakay, gra. Hindi, humawak ka lang. Ayoko. Ito yung taxi ng dagat. Kanina, saya-saya mo ngayon, bigla iba na tono mo. Amo. Lumapit na. Grabe kayo. Takot kasi ako. Uy! Takot kasi akong sumakay ng ito, Wala guys. ako napanood sa Facebook. Yung pipicture na sabi, lumakay ka, tatalon. Lumakay ka. Kung malapit lang dito ulan eh. Dito sa may bangka. Labasan. Dati na. Yan. May kabayo pa pre oh. Asan yung kabayo? Ano? Ang cute ng kabayo, parang aso. Ang cute boy. Yan na. Ay, ang dami natin. Sige na, linya na. namin yan. Yun yung sinakyan ko papuntang Mindanao nung nagpunta ko Mindanao. Yan yun. Doon tayo sa taas. Pwede ba? Baka hindi pwede. Hindi ah. Hindi na mababasa. Hawakan naman eh. Ay, ayaw ka na. Okay, pwede. Hindi daw pwede. Nakakatakot. Ano pwede tayo? 都是一家人的意思啊！相信从一大道上的旅客们，你们都有听到少主人他们在唱这首歌哈。我们都是一家人的这首歌，那就是一大道最后一个由来了哈。不要分外省人、本省人、我去的是你，我们都是一家。 Ano na? Alis na? 里面还有多一点呢，过吗？好，欢迎各位啊，在金沙洲码头观光游行啊。去跪下，谢谢。头饭店号，那从一大少回到我们水社这一段的旅程呢，就由我们的团长红茶跟我凤梨号为各位服务了啊。那从一大少出发呢，那我就来介绍一大少的历史由来了哈。那早期日本人统治我们台湾的时候呢，他们称这边少府原住民称为番号，所以说这
叫做翻色翻色。那台湾光复了以后呢，蒋介石先生把它改名为德化色德化色。那德化在原住民听来跟这个翻是同样的意思蒋介石先生依然认为他们没有道德、没有文化，想要道德文化来感化他们，这也不对所以说，经过了原住民友会跟我们的政府，然后白天他们再把脚吊拉起来这就是造水的普及方式，叫做造的四手吊网好，听到了四手吊网之后呢，那你们觉得我们约海是天然的湖泊还是人工的湖泊？人工的Bili kami ng mga souvenir dito. Ako mayroon akong I love Taiwan eh. Maganda rin yung yellow, ano? Oh, maganda yung yellow, nakakaputi. Pagka pupunta kayo dito, may mga souvenir, pwede kayong bumili. Mura-mura lang din naman, 100. Ayun, 100 lang siya. Uy, bili ka ng ganito, tag-iisa kayo ng asawa mo. Uy, kuya, pantrabaho. Pang ano, yan Mahal naman. 250 lang yun. Laban niya. Yan bili ka niyan, 100. Bigay mo yun sa asawa mo yung maliit, tapos sa'yo yung malaki. Tapos pag nakita kayo, itapik nyo ulit. Yan mga souvenir guys. Bili kayo mga yung mga ganito lang. 390. Mahal pala to. Ito kuya, 650. 650 pala to. Meron ako mga ganito, mga bigay-bigay lang. Mga ganito, maganda din to. 350. Ay, ano na siya? Ganda niya. Ano na siya? May kasama na siyang May kasama na siyang kwintas. Magkano yan? 350. Ito lang yun, 350. Oh, akala ko kasali yung kwintas. Kasama na siguro nandiyan Nandyan nga. Kasi ito, yan 啊，这个剪布吗？啊，那个小姐，这个剪布350嘛，这样。没有，这是手链。嘿， yun lang palawi. Ayan bilhan mo yung asawa mo ganito Ang ganda Maganda to, mag-blink-blink sa kamay mo. Magkano kaya ito? Dapat yan sa katosa. 80. Ito, pag nanganak ka, Uy, bilhan mo yung mga Magkano raw yung ganyan? Magkano? 80. Bilhan mo yung asawa mo para naman may souvenir. Yung anting-anting ko pala ng ganito hindi ko na isuot. Anting-anting. Ay, hindi ko isusuot yung anting-anting kasi sabi ni iba, anting-anting. Ayan, bili ka ng ganyan. Bagay sa'yo yung ganyan. Yung mga ganyan, kwintas. Marami kayang mga taga sa atin nagsusuot nito mga kwintas nito. Bili ka na. Huwag ka na magdadalawang isip para Kanino ba dyan? may mga butiti daw dyan. Kain na. Kausapin mo. Marunong naman sila magsalita ng Pare-pares tayong dalawa Ako! Excuse me, sir. you'd like a picture of us? Sure. That's okay. Like, come on. Okay. Thank you. I was only joking. A photo of all you. But, ayaw ko. Nahiya ako. Nahiya ako. Bahala na kayo dyan. Nahiya ako. Oh, sige. Hindi pwedeng ako kasi binabantay kong yung itik. Ibang alas 8 na sa bahay na tayo. Pwede rin. Tara. Taychong na tayo. Dito. Ay, wala na pala. Doon sa kabila. Hanggang dito lang. Dito. Tara.
Ano, dito tayo bababa na lang. Pareho lang eh. Ala, oo nga pala, no? Eh, saan dumaan yung iba? Ay, doon po sa kabila, no?